Magandang araw po sa lahat mga ka-fancy. Welcome po sa ating channel, ang Pigeons TV. 3, 2, 1. Ito po, gumawa na po ako ng video at gagawa pa ng mga video dahil sa request po ng ilan nating kalapatids para kahit papano po makatulong, may mapulot po kayong mga tips para po tungkol po sa ating pagkakalapati, lalo na sa fancy pigeons. Ngayon po, ang una po natin topic ay tungkol po sa pigeon color genetics. Hahatiin po natin ito sa ilang parts para po mas detalyado bawat tatalakayin natin na topic. Ang uunahin po natin ang first part, ang pinaka-importante po sa lahat para mas matutunan natin ng mas malalim ang pigeon color genetics. Kailangan po mag-umpisa tayo sa basic. Ang base colors and base pattern muna po ang ating itatalakayin ngayon. Unahin po natin ang base colors. Meron pong tatlong base colors ang mga kalapati. Ito po ang ash red, ang blue, at ang brown. Sa order of dominance po, pinaka-dominant po ang ash red. And then, ang wild type po ay ang blue. At ang pinaka-recessive naman po, or ang least dominant po, ay ang brown. I-elaborate po natin ang order of dominance. Pag sinabi pong dominant, katulad po ng nabanggit ko, pinaka-dominant po ay ash red. Pag nag-pair po kayo ng parehong ash red, kaya po nilang maglabas ng blue kung karga po ito ng cock, or kaya po nilang maglabas ng brown. Ngayon, pag meron po kayong pair na blue, hindi po nila kayang mag-anak ng ash red kasi nga mas dominant po ang ash red kaysa sa blue. Kaya ang kaya lang pong ianak ng pair na blue ay blue and brown dahil mas least dominant po ang brown kaysa sa blue. Ngayon, kung meron po kayong pair na brown, ang kaya lang po nilang ilabas ay puro brown. Hindi po nila kayang maglabas ng blue at ash red kasi mas dominant po ang blue at ash red. At sa base colors po, ito po ang kailangan natin tandaan. Ang cock po ay kayang mag-carry ng dalawang slot sa base colors. At ang hen naman po ay meron lang pong isang slot para sa base colors. Yun po ang importante para mas maintindihan po natin later on ang color genetics. Yun lang po, ang cock kaya pong mag-carry ng dalawang slot para sa kulay. Pwede pong parehong kulay yan, pwedeng parehong ash red, parehong blue or parehong brown, or pwedeng ash red yung isa, blue yung isa, or blue yung isa, brown yung isa, or ash red yung isa, brown yung isa. Basta ang cock po, meron dalawang slot para sa kulay. Sa hen, kung ano po yung nakikita nating kulay sa hen, yun na po mismo. Wala po siyang tinatagong kulay dahil isa lang po ang slot na karga ng hen para sa base colors. Pagdating naman po sa pagpapasa ng kulay ng mga parents sa kanilang mga anak, ang cock po ay kayang magpasa sa anak niya na lalaki at anak niya na babae. Remember po na ang cock merong dalawang slot para po sa base color. Kaya ang isa, pinapasa po niya sa anak niya na lalaki at ang isa naman po ay pinapasa niya sa anak niya na babae. Samantalang sa hen naman po, meron lang pong isang slot ang hen para sa base color, kaya ito po ay pinapasa lamang niya sa anak niya na lalaki. Opo, hindi nagpapasa ng kulay ang hen sa anak niya na babae. Puro sa anak na lalaki lang po niya na ipapasa ang kulay ng hen. Ngayon, sa base pattern naman po tayo. Sa base pattern po, meron pong 4 na pattern ang mga kalapati. Ito po ang T-check, ang checkered,
ang bar, at ang barless. Pagdating po sa order of dominance, pinaka-dominant po ang T-check. Then susunod po ang checkered, then ang bar, then pinaka-recessive po or least dominant ang barless. So kung meron po kayong T-check, kaya po niyang mag-anak ng T-check, ng checkered, ng bar, at ng barless. Depende kung karga po niya yung mga yon. Pag meron po kayong checkered, hindi po niya kayang mag-anak ng T-check or T-checkered kasi mas dominant po ang T-checkered kesa sa checkered. Kaya ang iaanak lang po ng checkered ay checkered, bar, at barless kung karga po niya ang mga ito. Pag meron po kayong parehong bar, hindi po niya kayang mag-anak ng checkered at ng T-checkered or T-pattern checkered kasi mas dominant po ito kesa sa bar. Ang kaya lang pong ianak ng bar ay mga bars at barless kung karga po niya ito. Pag meron po kayong pair na barless, puro barless lang po ang iaanak nila. Hindi po sila mag-aanak ng may bar pattern, may checkered pattern, or may T-checkered pattern kasi mas dominant po ang mga ito kesa sa barless. Pagdating naman po sa pagpapasa ng pattern ng mga parents sa kanilang mga anak, ang cock po ay merong 2 slots para sa pattern. Ganon din po ang hen, meron din po siyang 2 slots para sa pattern. Unlike po dun sa base color, ang cock lang po ang may 2 slots and then ang hen po, isang slot lang po para sa base color. Pero po dito sa pattern, pareho po silang may tig 2 slots para sa pattern. Kaya ang cock po, kaya niyang magpasa ng pattern niya sa anak niya na lalaki at anak niya na babae. Ganon din po ang hen, kaya po niyang magpasa ng pattern niya sa anak niya na lalaki at anak niya na babae. Ayun po mga ka-fancy, recap lang po tayo ulit. Sa base color po, meron po tayong ash red na pinaka-dominant, and then blue, yun po ang wild type, and then ang least dominant po or ang pinaka-recessive ay ang brown. Pagdating naman po sa base pattern, meron po tayong T-pattern checkered, yun po ang pinaka-dominant, and then ang checkered, and then bar pattern, and then ang barless pattern, yun po ang pinaka-recessive or least dominant. Sa base color po, meron pong 2 slots ang cock, meron pong 1 slot ang hen. At kaya pong magpasa ng cock sa anak niya na lalaki at anak niya na babae, samantalang ang hen naman po ay sa anak lang po niya na lalaki kayang magpasa ng kanyang base color. Sa base pattern naman po, meron pong tig 2 slots ang cock at ang hen. Kaya kaya pong magpasa ng cock ng pattern niya sa anak niya na lalaki at anak niya na babae. Ganon din naman po ang hen, kaya po niya magpasa ng pattern niya sa anak niya na lalaki at anak niya na babae. Sa una, medyo nakakalito po talaga, kaya panoorin na lang po natin ng paulit-ulit itong video para po mas maintindihan natin. Sa susunod po na topic natin, ang tatalakayin po ay ang delusion at ang sex link. Kaya abangan nyo po yung sa susunod na video para po tuloy-tuloy ang pag-aaral natin ng pigeon color genetics. Maraming salamat po mga ka-fancy. Paki-subscribe na lang po itong channel natin at paki-hit po ang like and notification button, and then paki-share na rin po. Sa uulitin po, kita-kits po ulit mga ka-fancy. Magandang araw po ulit.